Hi guys! Nagbiyahe po tayo ngayon. We're going to Legazpi City sa Bicol International Airport. Meron po tayong susunduin. So, join us! Clear kang daraga? Pilit mo! Delayed po yung flight ng ating hinihintay na bisita, si Joshua Lagasca. So, meron palang malapit na tourist attraction sa Farm Plate. Tingnan po natin muna habang naghihintay tayo ng eroplano. Ito pala yung Farm Plate. Nasa entrance tayo. Hello. So, kumusta po? Maganda dito sa lugar nyo? Magkano ba dito? 75 po ang adult, 50 po ang kids. Okay, so ano yung makikita namin dito? Farm. Okay. So, yun ang simpleng description. Yun ang model, si Ate Miss na naghihintay ng ating guest. So, nandito po yung Bicol Express na laing, ayun, and Bicol Express is sili with bagoong. Magkano po? 195 ang bagoong and ang laing 145 at yung Bicol chili is 145. Ang tataas naman ng mga nyug dito. So dapat mini-maintain nilang kinukuha yung mga bunga para walang turista na mahulugan ng mga bunga. So yun yung chapel at parang may pwedeng kainan dyan. Dining table. Pwedeng mag-kite din sila. Magpalipad ng kite. Mayroong lake doon. At nandoon yung windmill. Sarap naman ang hangin dito. And then mayroong hammock o mayroong pong duyan. Farm Plate dito po sa Kamalig, Albay. Nandito na tayo ngayon sa Legazpi International Airport. Ang ganda po. So, doon, ito entrance ito. So, pupunta tayo doon sa arrival. Yay! World class! Ay, nandito na yung ating hinihintay. Ate Miss! Hi, Josh! Josh! Love you! Kanina ka pa? Taxi. Pero may ano po kanina dun. Parang medyo ano yung...
Hi guys, dito pa rin tayo sa Albay. Pero po, yung totoong mayon, hindi namin nakita. Kasi medyo may clouds o cloudy doon kanina. Pero nandito tayo sa isang mall, merong mayon na painting. At yan ang mayon and the Kagsawa ruins. Nasa loob tayo ng isang mall. Maganda po ang CR dito, pero yung kanilang mga food court, yung food court nila, bakante pa rin po hanggang ngayon. Wala pa rin masyadong mga activities dito. Katulad po ng, ayun, yung elevator. Hindi pa rin nag-function kasi parang wala pang activities doon sa second floor. At mayroon ng isang kainan na bukas. And then, yung hypermarket nila, bukas na din. Ayan, pero hindi katulad po ng dati na medyo busy-busy dito. Okay, ito po yung trip natin sa Albay. Well, thank you Lord sa pag-iingat ng Lord sa aming pagbiyahe. At okay na po, kasama na namin yung aming sinusundong guest na si Joshua. At abangan niyo po yung aming mga activities ngayong darating po pong April and May. At ito po si Ate Josie, nagpapasalamat. Thank you for watching. Please subscribe po sa ating channel and like also and also comment. Thank you so much. God bless us all. Hi. Saan si Papa? Okay. Bagnet. May bagnet po. Medyo po nag-stop over kami. Somewhere here na sa Camarines Sur. At nagkataong kasing may kailangan lang i-check doon sa aming car. So, nag-stop over kami. We are so blessed na dito kami. Nag-stop over sa isang gasoline station na meron pong kape na nag-snack kami. And then, medyo na-blessed ako kasi alam nyo naman, farmer po ako. I'm a farmer and so meron pong ilang mga pots dito, ilang mga native products. So yung name ng kanilang store. And then gusto ko po nitong plant na ito kasi para siyang may stairs, di ba? And then may lalagyan siya ng water o pangsalo ng water kasi sa mainit ka naman. So doon sa may kantong yon, mayroon pong magandang photos, di ba? Ayun, maganda po yung laman doon. They have mga pastries. May pantanim na atis. And then fresh ito. Ano yung pwede? Free? Okay, wow. At meron ditong seeds. May mga gulay and then may flowers. Harvest nila sa kanilang organic farm. Ito yung may cuttings, no? Konting water. And then, meron pong mga halaman doon. Hindi ko na siguro i-feature, pero ang isang nakita kong isang sekreto nila, bakit nagta-thrive pa din yung kanilang mga pananim kahit na summer, mainit. It's because they have ample amount of water po. Maraming water. Ayun, sa kanila pong paso, mayroong tubig sa ilalim. Okay? So, tips natin yan. Ngayong summer, mahalin natin, alagaan natin ating mga plants kasi di ba mamahal sila at saka magaganda sila. Sayang naman kung mamamatay sila dahil sa init. So, imagine this one. Napakaganda. And this, ito po.